Mga kapatid na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan ang kagustuhan natin, may sunod natin sa kautusan ng Allah, gayon din sa kautusan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingnan ninyo ang isang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. عن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما به ang hadith na ito ay mabuti, hasanun sahih, mabuti at matatag na hadith. Ayon sa naisalaysay ni Abdullah, na anak ni Amr, na anak ni Al-As, kalugdan sila ng Allah, kanyang sinabi, sinabi ng sugo ng Allah na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum. Hindi nananampalataya ang isa sa inyo. Anong ibig sabihin ng la yu'minu hindi nananampalataya? Ibig sabihin na yung kamalal iman Yung kakumplituhan, kaganapan ng pananampalataya. Ibig sabihin nito ay layo min wahadukum hindi ganap na nananampalataya ang isa sa inyo. Kulang ang pananampalataya niya. Hatta yakuna hawahu taban lima jitubi. Hanggang hindi sumunod ang kanyang kagustuhan sa anumang aking naiparating, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano ang naiparating ni Propeta Muhammad? Ang banal na Quran. Ang mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggat hindi sumunod ang kagustuhan ng sino mang tao sa naiparating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamamaraan na naiparating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ng Islam ay hindi ganap na nananampalataya. Hindi ganap na mu'min. Tingnan ninyo mga kapatid na nananampalataya sa Allah. Kaya ang lahat ng mga gawain natin, ang lahat ng mga gawain natin dapat ay mayroon tayong batayan. O mayroon tayong basihan kung ang pagdadawa natin ay pagpapahiya sa ating kapwa, pagmumura sa ating kapwa, panginginsulto sa mga sinasamba ng ating kapwa, o kaya ay pangungutya sa mga sinasamba ng ating kapwa? Sa palagay natin ay yan mainam? Sa palagay natin ay kinalulugdan tayo ng mga tao? Kinasisiyahan tayo ng mga tao? Natutuwa yung mga tao? Iniidulo tayo ng mga tao? Pero ang pamamaraan na ganun na pamamaraan ay labag sa Allah. Kasi hindi yun ang inutos ng Allah. Na mag-anyaya ka na murahin mo ang kapwa. Mag-anyaya ka na insultuhin mo ang mga sinasamba ng iyong kapwa. Mag-anyaya ka na ibig sabihin, kutiyain mo ang mga sinasamba ng iyong kapwa. Kahit gano kamali. Pero hindi yun ang utos ng Allah subhanahu ta'ala. Ang utos ng Allah, bil Sa pamagitan ng tinatawag na karunungan o kaya ay wisdom. Yung mabuting pamamaraan. Hindi nakakasakit. Kasi hindi naman problema kung hindi magmuslim. Wala namang, ang importante, ikaw na iparating mo. Hindi yung mag, magdawa ka. Lahat na puro pagmumura, naubos mo. Puro katangaan, naubos mo. Puro kasamaan, naubos mo. Puro panginsulto, naubos mo. Puro pangunguti, naubos mo. Hindi yan ang aral sa ating pananampalatayang Islam. Ang aral, yung hikmah. Yung paano tatanggapin ng tao. At titingnan mo yung kaharap mo, kausap mo. Hindi yung, yung na-prepare mo na discarte, strategy sa dawa, kahit sino na yung kaharap mo. Hindi. Titingnan mo kung ano yung kaharap mo. Gaano ang level ng kanyang pag-iisip, ang kanyang marating. At doon mo ili-level. Hindi yung magdaawa ka, ang kaharap mo ay walang wala. As in na wala. Tapos ang mga sinasabi mo ay nandoon na sa afak, nandoon na sa napakalayo. Dito lang, simple-simple ka lang, step by step. Nandoon na tayo sa hindi tayo Uh, nagmumura, hindi tayo nananakit sa ating kapwa, hindi tayo nang insulto sa mga sinasamba ng ating kapwa, hindi tayo nangungutya sa mga sinasamba ng ating kapwa. Pero minsan dumarating sa atin tayo yung tayo yung sinisiraan, tayo yung ginagawa ng masama, tayo yung iniinsulto, tayo yung kinukutya. Uh, ang lahat ng mga ito ay sinabi ng Allah Subhanahu wa Taala sa banal na Quran. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين Silang mga tao sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ينفقون في السراء والضراء Gumugul sila ng kawanggawa sa panahon ng kaginhawaan sa panahon ng kagipitan. Maginhawa, marami ang biyahe para sa kanya, gumugugol, tumutulong. Kung nasa panahon ng kagipitan, nasa panahon ng kahirapan, kahit papano, mayroon ding may tutulong sa kanyang kapwa, magsisirbisyo sa kanyang kapwa. Kasi bihira lang yung tao na may pakialam sa kanyang kapwa sa pamagitan ng kanyang pagbigay ng sirbisyo. Pati sarili niya, nakakalimutan niya. Nakakalimutan niyang turuan ng sarili niya. Nakakalimutan niyang developin ang sarili niya. Ang kapwa niya pa kaya, bira lang yung tao na maisip niya yung kanyang kapwa. Pag nagugutom siya, sabi niya, ang kapwa ko, nagutom rin. Pag uh, meron siyang kaalaman, sana ang kapwa ko magkaroon din ng kaalaman. Bira lang yung mga tao. Dapat ay eh, ganyan ang prinsipyo natin, yung magkaroon tayo ng servisyo. Kahit nawala man lang tayong kayamanan, pero at least magkaroon tayo ng eh, para sa ikabubuti ng ating kapwa. Ang mga tao na ito na gumugugol sa panahon ng kaginhawaan at sa panahon ng kagipitan. Kasi kapag ikaw ay nagsisirbisyo sa iyong kapwa, sa panahon ng kaginhawaan, sa panahon ng kagipitan, halos nandiyan na sa iyo yung tinatawag na kabutihang loob. Na? Kabutihang loob. Kaya si Omar bin al-Khattab, radiyallahu anhu, ta'allamul ilma wa ta'allamu lil ilmi as-sakinata wal hilm. Sinabi ni Omar bin al-Khattab, kayo ay manaliksik ng kaalaman, wa ta'allamu lil ilmi at kayo ay manaliksik para sa kaalaman, as-sakinata wal hilm. Sa pamamagitan ng tinatawag na sakina, katahimikan o kapanatagan. Walhelm at sa pamagitan ng kaluwagan o kalawakan ng pag-unawa o kaya ay uh, kahinahunan. Tingnan ninyo mga kapatid. Tayo ay mananaliksik ng kaalaman dahil para sa kaalaman ay mayroong tinatawag na katahimikan. Hindi yung mananaliksik ka ng kaalaman, mas lalong nagulo ang buhay mo. Mas lalong nagulo ang isip mo. Mas lalong nagulo ang pamilya mo. Kasi hindi mo ginagamit sa mabuti magkaroon ka ng kalaman, mas lalong kasi asaki as ng tawal helm. Ibig sabihin ay katahimikan. Relax. Tahimik ang iyong sarili. as na katahimikan at kapanatagan. Tahimik ang iyong sarili at mapanatag ang iyong puso. Hindi ka magalinlangan. Wal helm at kalawakan ng iyong pagunawa. Kapag may issue, hindi ka agad-agad mag -grab ng mga isyu na yan. Kasi, hilm, malawak ang pagunawa. Lalawakan mo yung pagunawa mo. Mas lalo mong hihilain na para lumawak. Kasi may isyu. Ibig sabihin, mayroong kaalaman. Kapag ginrabwagad, wala. May silang talaga yung kaalaman. Pero, pag pinalawak mo yung al-hilm, malawak ang pagunawa, o kaya ay uh, kahinahunan. Mahinahunang pananalita mo, mahinahunang paggawa mo, mahinahunang paghatol mo. Yan ang tinatawag. Kaya tayo mananaliksik ng kalamo. Yan ang advice ni Omar bin al-Khattab. Dahil dito, kapag nakuha natin ito as sakinatawal tawal hilm, ang sabi ng Allah, alladhina yunfikuna fis sarra iwa Silang mga tao na gumugugol sa panahon ng kaginhawaan at sa panahon ng kagipitan. Wal kazimina al gayza wal afina anin nas. At nagtitimpi ng galit. Kapag nagagalit siya, nagtitimpi. Wala finaninas at nagpapatawad sa mga tao. Bira lang yung mga tao na nagpapatawad. Pwede rin na magtimpi siya sa kanyang kapwa, pero hindi siya nagpapatawad. Wallahu yuhibbul muhsinin. At minsan nagpapatawad naman pero hindi gumagawa ng kabutihan. Sabi ng Allah, Wallahu yuhibbul muhsinin. At ang Allah ay minamahal niya yung mga tao na gumagawa ng mga kabutihan. Isang maikling kasaysayan mga kapatid, si Maimon uh, bani uh, Mihran, isa siyang imam uh, sa pamantasan ng mga hadith na kung saan ay mayroon siyang jariya, alipin na babae, at uh, dumating sa kanya ang kanyang alipin na babae, ang jariya, ang jariya na yon. At hindi sinasadya ng babae kasi mayroon siyang daladala -dala na maraka, yung sabaw. At pagdating niya sa kanyang amo na si Maimon, pagdating niya hindi niya sinasadya, nabuhusan niya yung kanyang amo, fasabat alayhi, nabuhusan niya yung kanyang amo sa yung kanyang daladala -dala na sabaw. Faarada maymun ang yadribaha. Gusto nang sampalin ni Maymun. Hindi naman niya nasampal, pero parang gusto na niyang sasampalin. Ano ang sinabi ng kanyang alipin, ang babaeng ito? Uh, Fakalat, ya maulaya, istamil kaul Allah ta'ala, o aking amo, sabi niya, gamitin mo, alalahanin mo, ang sinabi ng Allah. Anong sinabi ng Allah? Wal kazimin At nagtitimpi ng galit. Ah, nagtitimpi ng galit. Anong sabi ni Maimon? Sabi ng kala, kad faalt. Sinabi niya na ginawa ko. Nagtimpi ako. Kasi hindi niya nasampal. Nagtimpi siya. Maudarabaha. Nagtimpi ako, sabi niya. Fakalat, sinabi naman ng babae na ito, e bima badahu. Wala fina Isagawa mo naman sabi niya ang karugtong ng talata. Ano yung unang talata? Wal kazimin al ghayz at nagtitimpi ng galit. Ang karugtong niya, wal afina nas at nagpapatawad sa mga tao. Anong sinabi ni Maimon? Kala afaut. Sinabi niya na pinatawad na kita. Pinatawad na kita. Anong karugtong nito mga kapatid? Sabi ng Jariah, i'amal Bimabadahu, gawin mo pa ang kasunod ng talatang ito. Wal kazimin al-gayz, wal nas, Wallahu yuhibbul muhsinin. Unang-una, wal kazimin al at nagtitimpi ng galit, ginawa ni Maimon. Wal afinan nas, at nagpapatawad sa mga tao, ginawa niya, pinatawad na niya. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ito yung pangatlo na sabi niya, gawin mo pa yung pangatlo. Ano yung pangatlo? Wallahu yuhibbul muhsinin. At ang Allah ay minamahal niya ang mga tao na gumagawa ng kabutihan. Kala ahsantu ilayki. Faanti hurrah Allah ta'ala. Sabi ni Maimon, mabuti ang pakikitungo ko sa iyo. Kaya mula ngayon sabi niya, ikaw ay malaya na. Pinapalaya na kita, hindi ka naalipin para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan ninyo mga kapatid na nananampalatay sa Allah. Kasi tuloy-tuloy ang ating mga gawain. Step by step, napakaganda. Hanggat sa makuha na natin yung tinatawag na al-ihsan. Marati al-Islam, al-Iman, al-ihsan. Ikaw ay Muslim, sapat na ba na ikaw ay Muslim? Al-Iman. Pagkatapos ay Iman. Pananampalataya, malakas ang iyong pananampalataya. Sapat na ba ang iyong malakas na pananampalataya? Al-ihsan, ang pagiging mabuti, paggawa ng mga kabutihan. Ako lukaw lihada, wastagfirullahalaiwalakum.